Hello mga mamshi! Tara, samahan niyo akong magluto ng tinolang tahong. Ayan, madali lang ito mamshi. Una, magkisa ng bawang, sibuyas at luya. Nilinis ko muna pala mamshi ang tahong at binabad ko ng 1 oras sa tubig. Ayan, isunod na ang kamatis mamshi. Lutuin lang ng maayos para hindi masiraan ng pagkain. Pag malambot ng kamatis, ilagay na ang tahong mamshi. Halo-haluin lang ito at lagyan ng paminta at asin. Takpan ito mamshi ng mga 10 minutes. Masustansya ito mamshi at mura pa, lalo na sa mga bagong panganak na mamshi dyan. Ayan, try mo to mamshi. Mura na, masustansya pa. Ayan, pwede na lagyan mamshi ng tubig at pakuluin ulit ng mga 10 minutes. Ayan, after 10 minutes mamshi, malambot na ito at pwede na ilagay ang pechay. Halo-haluin lang ito mamshi at mga 5 minutes lang malambot na ang gulay. Pwede ka maglagay mamshi ng mga pampalasa, magic sarap, asin, or kahit ano. Ayun lang mamshi, luto na po. Thank you for watching. Bye!